Today guys ay magbabike tayo. Ngayon, pakakainin ko muna yung mga pusa. Kasi, binuksan ko na yung pinto. Ayaw pa nilang lumabas. Kaya, gusto nila muna ng kumain bago tayo magbike. Kakainin ko muna sila. Hello, Black. Good morning. Good morning. Snow. Good morning. Blue. So, yun guys. Magbabike tayo tomorrow. Ngayon pala. Hindi pala tomorrow. Magbabike tayo ngayon. So, yun guys. Magbabike tayo ngayon. Dahil bumibigat na ako. Ready ko lang yung mga susuotin ko. Siyempre, pagkita ko sa inyo yung outfit ko, yung bike ako. Siyempre, sinusuot ko rin itong slim belt para mas lalong lumid yung tiyan ko. Ganito lang yung pagsusuot. Siyempre, huwag din kalimutan yung helmet. So, bike na tayo. May gloves din tayo, guys. Siyempre, huwag kalimutan ang face mask. So, yun guys, aalis na tayo. Ayan guys, paalis na tayo. Tapos guys, pagkatapos
pagkatapos mong mag-bike, pupunta tayo sa bakuran ni nanay. Ipapasyal ko kayo doon. Papakita ko sa inyo kung paano gaano kaganda yung bakuran ni nanay doon. Mamaya dadaanan natin. Ipapakita ko. So yun. Siyempre, hinihingal na ako. Guys, ito na yung bakuran ni nanay. Ito yung isa niya sa mga bakuran niya. Bakuran ni inay. Yan. Yan, yung dinadaanan natin yan. Maraming sukat. Siyempre, dito lang yung gate niya. May nagbabantay. Tapos, ito yung gate. Ayan. Gandun pa. Gandun pa. Ayan. Yung bakuran ni ina.
Ayan guys, alam nyo, yung nakakaalam sa bahay ko, sa bahay namin, kung gaano kalayo na to. Ayan, layo-layo na. So, pauwi na ako. Uuwi na rin. Ay, sa wakas, nakauwi na din. Bye!